Ang pag-ibig ay parang isang balintataw, isang maliit na liwanag sa gitna ng kadiliman na madalas ay nanlilin lang sa ating paningin. Sabi nila, ang one great love daw ay parang habagat. Darating ng hindi inaasahan, mananalasa sa iyong sistema at iiwan kang basa at nilalamig pero nakangiti sa gitna ng baha. Pero para sa akin, ang pag-ibig ay parang isang anino. Kasama mo palagi pero hindi mo mahawakan at lalong hindi mo makita kapag sobrang dilim na ng paligid. Ako si Drew at ito ang simula ng kwento namin ni Jojo. Ang photo lab ng universidad. Ang dark room sa aming building ay hindi lang basta lugar para mag-develop ng pelikula. Para sa mga estudyante ng fine arts, ito yung kuta ng mga puyat pero aesthetic. Doon ko unang nakilala si Jojo. Aray ko po, sino to nakaharang na tuhod dito? Reklamo ko habang bitbit yung aking mga chemical at photographic paper. Masyadong madilim. Ang tanging liwanag lang ay ang matamlay na red light na nagmumukhang set ng horror movie. Sa gitna ng katahimikan may narinig akong mahinang tawa. Isang tawa na parang kundiman. Malamyos pero may halong pangaasar. Pasensya na tol. Hindi kasi ako tuod eh. Tao ako. Naghihintay lang na lumabas yung imahe. Sagot ng isang boses. Nang masanay yung mga mata ko sa pulang liwanag, doon ko siya nakita. Si Jojo. Ang lalaking ang panga ay tila inukit ng mga anghel. Pero ang ayos ay parang bagong gising mula sa isang dekadang pagkakakoma. Magulo ang buhok, may mantsa ng tinta ang puting t-shirt, at may suot na salamin na palaging nahuhulog sa dulo ng kanyang ilong. Ako si Drew. Pagpapakilala ko, sabay lahad ng kamay na puno ng amoy kemikal. Ako si Jojo. Sagot niya. Imbes na makipagkamay, tinaas niya ang kanyang kamera. Ingat ka, Drew. Baka mamaya imbes na litrato yung ma-develop mo, baka feelings na. Natawa ako ng pilit. Sabi ko, pilingero, pakiuro nga yan tripod mo, baka matisod ako at maging falling for you yung genre natin dito. Sus, aminin mo, mahilig ka sa candid shots. Kaya mo ko tinititigan. Pang-asar niya habang inaayos ang kanyang enlarger. Sa loob ng madilim na silid na yon, habang unti-unting lumilinaw ang mga larawan sa developer tray, tila may sarili ring imaheng nabubuo sa pagitan naming dalawa. Hindi ko may paliwanag pero ang bawat sagi ng aming mga braso sa loob ng masikip na espasyo ay tila kuryenteng gumuguhit sa aking balat. Bakit dark room yung paborito mong tambayan? Tanong ko habang pinapanood siyang magpatuyo ng litrato. Lumingon siya sa akin. Ang pulang liwanag ay nagbibigay ng misteryosong anino sa kanyang mukha. At ang sabi niya,
Kasi dito, Drew, hindi mahalaga yung kulay. Ang mahalaga ay ang hugis, ang emosyon, at ang katotohanan na sa likod ng kadiliman. Parang pag-ibig, bulag man sa simula, nagiging malinaw sa paglipas ng oras. Munti ko nang mabitawan yung tongs ko. Sabi ko, uy, pampelikula yung linyahan mo ah. Masyadong matalinaga, tol. Pwede na yung pang caption sa Instagram. At tumawa siya uli. Yung tawang hanggang mata. At ang sabi pa niya, ganun talaga. Kapag tinitingnan kita, nagiging makata ako ng hindi oras. Umalis na ako sa dark room ng gabing yun na hindi lang ang mga litrato ko yung daladala. May bitbit akong kakaibang kaba. Isang kaba na hindi dulot ng kape o ng deadline, kundi ng isang lalaking ang pangalan ay nagsisimula sa Jo at nagtatapos sa Jo. Sabi ko sa sarili ko, Drew, baka gutom lang yan. Pero habang naglalakad ako sa ilalim ng mga bituin, alam kong nagsimula na ang pag-alimbuyog ng aking damdamin. Ang pag-ibig ay isang obra maestra na hindi natatapos sa isang upuan lamang. Ito'y parang pagpipinta sa isang blankong canvas. Bawat haplos ng brotsa ay may dalang panganib. Pwedeng maging maganda o pwedeng maging isang malaking mantsa. Ngunit sa pagitan ng mga kulay, doon nananahan ng pag-irog na hindi kayang ubusin ng panahon. Sabi nila, ang mata ang bintana ng kaluluwa. Pero paano kung ang bintana mo ay may grado at laging malabo? Isang linggo matapos ang engkwentro sa dark room, muli kaming pinagtagpo ng tadhana. Mayroong art exhibit sa main hall ng university. Napilitan akong pumunta dahil kailangan ko ng extra credits. Habang si Jojo naman ay nandoon dahil isa siya sa mga featured artist. Nakita ko siya sa malayo. Hindi na siya mukhang bagong gising. Nakapolo siyang itim na bahagyang nakabukas ang unang butones. Parang model ng kape na nakaka-high tension wire ang dating. Oh, Drew, akala ko ba sa dilim ka lang lumalabas? Bakit nandito ka sa liwanag? Baka matunaw ka. Biro niya pagkakita sa akin. Grabe ka sa akin. Siyempre, kailangan kong makita kung gaano kapangit yung gawa mo para may rason akong mag-critic. Sagot ko, habang pilit na tinatago yung paghanga sa itsura niya. Dinala niya ako sa tapat ng kanyang gawa. Isang serye ng mga black and white na portrait, pero may isang litrato doon na kumuha ng atensyon ko. Isang malabong imahe ng isang taong natisod habang hawak ang kanyang sapatos. Teka, ako ba to? Jojo, bakit mo sinama to sa exhibit? Mukha akong palakang naplat sa kalsada. Tanong ko. Tumawa siya ng malakas. Yung tawang pati yung mga elite na art critic ay napalingon. Yan yung tinatawag na raw emotion, Drew.
Yan yung moment na pinatunayan mong kahit gaano ka aesthetic yung paligid, may mga taong sadyang lampa. Walang iya ka. I-blur mo naman lang sana yung nguso ko. Pagmamaktol ko habang hinahampas siya sa balikat. Bakit ko i-blur? Sa paningin ko, yan yung pinakamagandang bahagi ng exhibit. Yung katotohanan na hindi mo na kailangan maging perpekto para mapansin. Seryosong sabi niya. Bigla ako napapreno sa pagtawa. Ang kanyang mga mata ay diretsyong nakatingin sa akin. Tila binabasa yung bawat himay-himay ng aking pagkatao. Dahil sa kahiyang dinulot ng litrato ko, pinuwersa ko siyang ilibre ako ng kwek-kwek sa labas ng gate. Doon sa ilalim ng isang puno ng nara habang lumulubog ang araw, naganap ang aming unang seryosong usapan na may kasamang maanghang na sausawan. Alam mo, Jojo, minsan iniisip ko kung bakit photography yung kinuha mo. Sabi ko habang umunguya. Kasi ginusto kong hulihin yung mga sandaling mabilis lumipas. Sagot niya habang tinitingnan yung sarsa sa gilid ng labi ko. Gaya nito, itong pagkain natin dito. Bukas, memory na lang to pero sa isang click lang ng camera, mananatili itong nakaukit sa kasaysayan. Wika pa niya. Bigla niyang inabot yung mukha ko. Akala ko hahalikan ako. Bumilis yung tibok ng puso ko. Halos marinig ko na yung soundtrack ng isang BL drama pero may tinga ka, Drew Green. Siguro galing to sa pipino ng kwek-kwek. Sabi niya sabay tawa. Jojo, panira ka ng moment. Wika ko habang namumula yung buong mukha ko hanggang sa dulo ng aking mga tenga. Habang naglalakad kami pabalik, naramdaman ko ang pagsagi ng kanyang kamay sa kamay ko. Hindi niya to binitiwan, hinayaan lang niyang magkadikit ang aming mga daliri habang naglalakad sa ilalim ng mga street light. Drew, tawag niya. Salamat sa pagsama sa akin sa exhibit at salamat sa pagiging muse ko kahit lampa ka. Sa gabing yun, nalaman ko na ang pag-ibig ay hindi lang pala matalinhaga. Minsan ito ay simple lang. Isang malabong litrato, isang baso ng palamig, at isang kamay na ayaw nang bumitaw. Ang pag-ibig ay isang hunyango. Nagbabago ng anyo depende sa paligid. Ngunit yung puso nito ay nananatiling tapat sa kanyang pinagmulan. Sabi nila, ang tunay na pagkilala ay hindi nagaganap sa gitna ng karamihan, kundi sa pagsasaling pusa ng dalawang kaluluwa sa ilalim ng iisang bubong. Sa bawat buntong hininga at bawat titig na hindi matumbasan ng salita, doon nabubuo ang talinhaga ng pagsinta. Ngunit paano kung ang talinhagang iyon ay may kasamang lamok at kuliglig? Dahil sa isang major project, kailangan kumuha ng Rural Life series. Dahil kami yung laging magkadikit sa dark room, kami na yung naging magkaparehas. Napadpad kami sa liblib na barangay sa Quezon. Sa lumang bahay, kubo, ng lolo ni Jojo. Jojo, sigurado ka bang may signal dito? Baka pati multo rito, analog ang gamit. Reklamo ko habang hinihingal sa pag-akyat sa maburol na daan. Relax ka lang, Drew.
Ang kailangan lang natin yung katahimikan ng dapit hapon. Tsaka mas maganda yung lightning dito kapag golden hour. Sugot niya habang bitbit yung dalawang mabigat na camera bag. Pagdating sa kubo, doon ko napagtanto ang totoong kahulugan ng rural life. Walang shower, isang malaking bangalang at isang pink na tabo. Jojo, paano ako maliligo rito? Baka may sumilip sa akin na duwende. Wika ko mula sa likod ng bahay na napapaligiran lang ng mga kawayan. Huwag ka mag-alala, Drew. Ako lang yung duwending sisilip sa iyo kung gusto mo. Biro niya sabay kindat bago tumalikod para magsibak ng kahoy. Gabi na nang matapos kaming kumain ng sinaing sa palayok. Dahil iisa lang ang mahabang papag, kailangan naming maghati sa isang malaking kulambo. Para kaming dalawang isda na nasa loob ng isang lambat. Drew, ang sikip. Laki kasi ng braso mo. Reklamo niya habang pilit na inaayos yung higaan. Wow, kasalanan ko bang nag-gym ako para lang mabuhat yung mabigat mong pride? Buwelta ko. Pero sa totoo lang, ang sikip ay hindi dahil sa espasyo, kundi dahil sa sobrang lapit ng mukha niya sa akin. Amoy sabon siya at amoy pagsinta. Habang nakahiga kami at nakikinig sa huni ng mga kuliglig, biglang tumahimik ang paligid. Ang buwan ay sumilip sa siwang ng mga kawayan. Nagbibigay ng likas na sinag sa loob ng kulambo. At ang mahina niyang tawag, Drew, bakit photography yung kinuha mo kung takot ka naman sa dilim? Napatigil ako at ang sabi ko, kasi gusto ko matutong harapin yung mga bagay na hindi ko nakikita. Gusto kong patunayan na kahit sa pinakamadilim na parte ng buhay, may imaheng pwedeng mabuo kung maghihintay ka lang. Naramdaman ko yung kamay ni Jojo na dahan-dahang lumalapit sa mukha ko. Inayos niya yung buhok ko na humaharang sa aking mga mata at ang sabi niya, alam mo, nung una kitang nakita sa dark room, hindi yung mga litrato mo yung tiningnan ko, kundi yung paraan kung paano kumikislap yung mga mata mo sa tuwing may nabubuo kang maganda. Ang puso ko ay parang tambol na sumasabay sa ritmo ng gabi. At ang sagot ko, Jojo, masyado ka ng seryoso. Baka mamaya ma-develop na talaga ako sa iyo niyan. Bakit Drew? Hindi pa ba? Tanong niya. Ang boses niya ay puno ng pamanhik. Sa loob ng kulambong yun, dahan-dahang inilapit ni Jojo ang kanyang mukha sa akin. 1 pulgada na lang yung pagitan. Ramdam ko yung mainit niyang hininga. Handa na akong pumikit. Handa na akong ibigay ang aking one great love moment nang biglang, aray, yung lamok nakapasok sa loob. Wika ko habang hinampas ang sarili kong pisngi. Nabulabog ang lahat. Nagtawanan kaming dalawa habang naghahabulan ng lamok sa loob ng lambat. Nawala yung tensyon pero napalitan nito ng isang klase ng saya na tanging sa kanya ako lang naramdaman. Sa susunod na lang, Drew, kapag wala ng lamok. Sabi niya habang nakahiga uli, hawak yung kamay ko ng mahigpit.
Natulog kaming magkahawak kamay habang ang mga bituin sa labas ay tila saksi sa isang sumpaan na hindi pa man binibigkas pero ramdam na ng aming mga puso. Ang pag-ibig ay isang balintiyak, isang sitwasyon kung saan ang inaakala mong tapos na ay muling nagbabalik upang gambalain ng iyong kasalukuyan. Sabi nila ang selos daw ay ang anino ng pagmamahal. Hindi ito mawawala hanggat may liwanag na nagmumula sa puso. Ngunit ang selos din ang siyang puknat na sumisira sa kintab ng isang relasyong nagsisimula pa lamang mabuo sa gitna ng kadiliman. At ang mantsang yon, may pangalan siya. Si Sander. Pagbalik namin ng Maynila, bit-bit pa rin namin ni Jojo ang tamis ng Quezon. Akala ko diretso na yung aming pag-iisang dibdib eh. Pero pagpasok namin sa building, isang lalaki mukhang galing sa cover ng magazine ang bumati sa amin. Jojo, long time no see. Tawag ng lalaking naka-leather jacket kahit tirik ang araw. Napansin ko yung biglang paninigas ng panga ni Jojo. Ang kanyang mga mata na kanina lang ay puno ng lambing. Ngayon ay tila naging dagat na maalon. Sander, anong ginagawa mo rito? Malamig na tanong ni Jojo. Sino siya, Jojo? Pinsan mo o assistant mo sa shoot? Tanong ni Sander habang tinitingnan ako mula ulo hanggang paa na parang isa akong reject na film roll. Ako si Drew at hindi ako assistant. Ako yung inspirasyon. Matapang kong sagot kahit sa loob-loob ko eh. Nanginginig na yung mga tuhod ko sa kaba. Inspirasyon. Parang yung ginawa mo sa akin dati, Jojo. Yung sinabi mong ako yung focus ng buhay mo pero bigla kang nag-out of focus. Hirit ni Sander, sabay tawa ng nakakaasar. Muntik ko nang masapak yung lalaking ito. Pero mas matindi yung naging reaksyon ni Jojo. Hinawakan niya yung bewang ko sa harap ng maraming tao. Tapos na tayo, Sander. Ang focus ko ngayon, nasa harap ko na. At hindi ko nahayaang lumabo pa yung imahe namin. Sabi ni Jojo. Sa boses na parang kulog sa gitna ng tag-araw. Dahil sa inis, nagkulong ako sa dark room para tapusin yung project namin pero hindi ako makapag-concentrate. Ang bawat litratong lumalabas sa tray, parang mukha ni Sander na nangaasar. Biglang bumukas yung pinto at pumasok si Jojo. Drew, galit ka ba? Tanong niya habang lumalapit sa akin sa ilalim ng pulang ilaw. Hindi ako galit. Bakit ako magagalit? Dahil lang ba bumalik yung ex-great love mo na mukhang model ng shampoo? Hindi, no? Sagot ko habang mabilis na nilulubog yung mga photographic paper sa chemical. Drew, masusunog yung papel. Sobra na sa oras. Wika niya sabay hablot sa kamay ko. Napatigil kami. Hawak niya yung kamay ko sa loob ng tray ng tubig. Ang lamig ng tubig pero ang init ng kanyang titig. Si Sander, siya yung nakaraan na pilit kong binubura pero ikaw, Drew. Ikaw yung hinaharap na pilit kong kinukulayan. Huwag kang magselos sa isang anino. Dahil ikaw yung liwanag ko. Bulong niya.
Talaga? O baka naman rebound lang ako dahil hindi mo siya makuha uli? Tanong ko. Ang boses ko bahagyang pumiyok. Isang bighati na hindi ko na naitago. Hindi sumagot si Jojo. Imbes na magsalita, kinuha niya yung kanyang camera at tinutok sa akin. Sabay click. Bakit mo pinipicturan? Ang pangit ko, umiiyak ako. Reklamo ko. Ito yung pruweba, Drew. Tumingin ka sa camera. Sabi niya habang pinapakita yung screen. Sa bawat pixel na mukha mo, wala akong ibang nakikita kundi yung taong gusto kong makasama sa bawat dark room ng buhay ko. Hindi kita gagawing rebound. Gagawin kitang huling hantungan. Natawa ako sa gitna ng luha at ang sabi ko, ang corny mo talaga. Jojo, matalinaga ka na naman. At ang sabi niya, corny man sa iyong pandinig. Tapat naman ang aking pag-irog. At dahan-dahan niyang dinikit ang kanyang noo sa noo ko. Ang pag-ibig ay isang guni-guni kapag hindi ito sinubok ng distansya at sakripisyo. Sabi nila, ang one great love ay parang bituin sa langit. Lalong nagniningning kapag ang paglipad ay balot ng bighati. Ngunit paano kung ang bituing iyon ay kailangan ng lumisan upang magbigay daan sa sikat ng araw? Paano kung ang pag-ibig ay kailangan maging isang alaala muna bago ito maging isang ganap na katotohanan? Minsan yung pinakamahirap na bahagi ng pag-develop ng litrato ay ang paghihintay na matuyo ito nang hindi nabubura yung imahe. Isang gabi sa dark room, habang masaya kami nagtatawanan ni Jojo tungkol sa pagiging lampa. Bigla siyang natahimik, inabot niya sa akin yung isang kulay puting sobre. Ano to, love letter? Jojo, wag mo nang sulatin, sabihin mo na lang, papakinggan ko. Biro ko habang kinikilig. Pero hindi siya tumawa. Ang kanyang mukha ay parang langit na nagbabadya ng unos. Scholarship, Drew. Sa France. Isang taon na Mastery of Light and Shadows. Pangarap ko to simula pa bata ako. Mahina niyang sabi. Tumigil yung mundo ko. Ang France ay hindi lang kabilang bayan. Ito ay kabilang dagat. Libo-libong milya ang layo mula sa dark room na naging saksi sa aming pagsisintahan. France, doon sa maraming croissant. Jojo, di ka marunong mag-French. Baka ang sabihin mo sa kanila bonbon imbes na bonjour. Pilit ako nagbibiro pero yung boses ko parang nanginginig na parang dahon sa hanging amihan. Drew, seryoso ako. Ito na yung chance ko para maging tanyag na photographer. Para pagbalik ko, may pagmamalaki mo na ako. Sagot niya. Habang hinahawakan yung dalawa kong kamay. Bakit, Jojo? Hindi ba kita pinagmamalaki ngayon kahit amoy chemical ka at laging puyat? Ikaw na yung pinakasikat na tao sa mundo ko. Wika ko. Habang yung mga luha ko ay nagsisimula ng pumatak sa tray ng picture. At ang sabi ko pa, sabi mo ako lang yung focus mo. Bakit parang zoom out na yung nangyayari ngayon?
Hindi kami nag-usap ng maayos ng ilang araw pero bago yung kanyang paglipad, bumalik kami sa aming paboritong tambayan. Ang dulo ng building kung saan tanaw ang mga ilaw ng syudad. Drew, huwag mong isipin na iniiwan kita ha. Isipin mo na lang na kukuha lang ako ng mas malawak na anggulo. 1 taon lang pagbalik ko, tayo pa rin. Wika niya. Ang boses niya ay puno ng pag-aasam. 1 taon, Jojo. 1 taon na walang mga asar sa akin sa dark room. 1 taon na walang hawak sa kamay ko kapag natitisod ako. At eto kinuha niya yung kanyang lumang film camera. Ang unang camera na ginamit niya noong nagkakilala kami. At inilagay niya to sa mga kamay ko. Ito yung magiging tanikala natin, Drew. Gamitin mo yan ha. Kunan mo yung bawat araw mo. At sa bawat click, isipin mo na yan yung tibok ng puso ko na tumatawag sa pangalan mo. Sa ilalim ng madilim na langit, sa huling pagkakataon bago siya lumisan, naramdaman ko yung kanyang mga labi sa noo ko. Isang halik na may dalang pangako at panalangin. Pangako, Drew, kahit gaano kadilim yung distansya, babalik ako sa isang liwanag na kilala ko. Sa'yo. Umalis siya at naiwan ako mag-isa sa loob ng dark room. Ang dating lugar ng saya, ngayon ay tila isang naging libingan ng mga pangarap. Tinitingnan ko yung camera na iniwan niya. Doon ko napagtanto na yung One Great Love ay hindi lang pala tungkol sa pagsasama, kundi sa pagtitiwala sa gitna ng kawalan. Ang pag-ibig ay isang pag-asam, isang walang katapusang paghihintay sa pag-ikot ng mundo hanggang sa muling magtagpo ang dalawang landas. Sabi nila ang One Great Love ay hindi nasusukat sa tamis ng pagsasama, kundi sa tibay ng paninindigan sa gitna ng pagsasalit-salit ng lungkot at saya. Ang distansya ay parang negative ng film. Baligtad man ang kulay at puno ng kadiliman, ito yung kailangan upang mabuo ang tunay na positibong larawan ng pagsinta. 1 taon, 365 araw na walang Jojo sa aking dark room. Lumipas yung panahon, natapos ko na yung kurso ko nang may karangalan bitbit yung camera na iniwan ni Jojo. Ang team ng aking final exhibit, Wait for the Light. Isang serye ng mga litrato ng mga bakanting upuan, malungkot na kalsada, at isang pintuan ng dark room na laging nakasara. Drew, ang ganda ng gawa mo ha. Parang mararamdaman mo yung hugot hanggang sa kuko, sa paa. Biro ng mga kaklase ko. Ngumiti lang ako ng pilit. Sa bawat papuri, isa lang yung hinahanap ko. Isang boses na magsasabing, "Lampa ka pa rin ba, Drew?" Habang nag-aayos ako ng mga frame sa exhibit hall, biglang namatay lahat ng ilaw. Brown out? Ngayon pa? Tanda na, huwag kang epal. Wika ako sa dilim. Kinakabahan ako baka may makabangga sa mga gawa ko. Sino yan? Huwag kayong malikot, baka matisod kayo. Alam mo, Drew, hanggang ngayon, takot ka pa rin sa dilim? Sabi ng pamilyar na boses mula sa likuran ko.
Napatigil ako. Ang tibok ng puso ko ay naging alimpuyo. Hindi ako pwede magkamali. Amoy kemikal, amoy sabon, at amoy croissant. Jojo, bulong ko. Bumukas ang isang maliit na flashlight. Ang flashlight ng kanyang phone. At doon sa gitna ng dilim, nakatayo ang isang lalaking mas matangkad, mas kumpiyansa, pero ang salamin ay nauhulog pa rin sa dulo ng kanyang ilong. Surprise! Pasensya na. Hiningi ko sa janitor na patayin yung main switch para cinematic. Tawa niya. Yung tawang parang himig ng dapit hapon. Walang iya ka. Pinakaba mo ko. At hinampas ko siya sa dibdib, pero bago ko pa magawa ang pangalawang hampas, hinuli niya yung kamay ko at hinila ako payakap. Isang taon, Drew. Isang taon kong tiniis. Tinititigan yung mga litrato mong pinapadala sa email, pero walang tatalo sa pakiramdam na hawak na kita ngayon. Ang pagsuyo ko, hindi nag-fade kahit isang beat. Bulong niya sa tenga ko. Ibinalik na yung kuryente. Bumukas yung mga ilaw at tumambad sa amin ang buong gallery. Tiningnan ni Jojo ang mga litrato ko. Huminto siya sa huling frame. Isang malabong litrato noong huling gabi namin sa Quezon. Yung may lamok. Bakit ito yung sinama mo? Tanong niya habang nakangiti. At ang sagot ko, dahil yan yung simula ng lahat, Jojo. Ang pag-ibig na hindi perpekto pero totoo. Ang pag-ibig na kahit may lamok, kahit madilim, kahit malabo, malinaw sa puso ko na ikaw lang. Hinalikan niya ako sa harap ng lahat. Wala nang takot, wala nang selos, wala nang distansya. Ang aming kwento ay hindi lang basta one great love. Ito'y naging isang habang buhay na obra. 5 taon nang lumipas. Ngayon may sarili na kaming studio ni Jojo. Ang pangalan, JND Darkroom. Pero hindi na lang ito para sa pag-develop ng film. Ito na rin ang aming tahanan. Minsan nag-aaway pa rin kami kung sino yung maghuhugas ng plato. Madalas ako yung natatalo sa bato-bato. Minsan natitisod pa rin ako sa mga tripod niya, pero sa bawat pagkakataon na nagdidilim ang paligid, alam kong may kamay na hawak sa akin. Ang pag-ibig ay hindi kailangan maging perpekto sa ilalim ng araw. Minsan, mas maganda tong mabuo sa loob ng isang dark room kung saan ang tanging kailangan mo lang ay ang pasensya, tamang timpla ng tiwala, at ang taong hinding-hindi bibitaw hanggang sa lumabas ang pinakamagandang imahe ng inyong buhay. Sabi nga ni Jojo, Drew, sa bawat click ng buhay natin, sigurado akong ikaw yung aking walang hanggang focus. At ako naman ang kanyang liwanag sa gitna ng anino. Sana'y nagustuhan niyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.